bulak-bulak, aircon, tulog-tulog, walang tamtaman. Yan. Kaya mo na. Ayan, nag-iisa ako dito. Trabaho. Ang ginagawa namin, housing. Siyempre, hindi makapag-video pag nagtatrabaho. Ayan po, yung ginagawa namin. Ayan, solo ko dito, mag-isa. Ayan, ibo ng mga basura. O, diba? Ito po. Ito ang excavator po, ginagamit. Pagdating na 90, ang hydraulic oil temperature, stop muna. Itong bagong Caterpillar, ginagamit ko. Ayan, brand new Caterpillar. Kahit nasa Saudi at mainit, ayan ko naman. Di ba po? Ayan. Ang trabaho po. Parang lima.